Yeah, dito namin namin sa PGH at labas muna kami. Labas muna kami para kumain. Yan. Hanap muna kami ng makainan. At pagkakain namin, babalik din kami agad kasi baka tawagin na. Gutom na. Ayan, good morning, good morning. Papunta na kami namin dun sa ano. Lumipat yung ano? Yung tawon sa mukha. Punta kami ng PGH. Wow. At walang tubig ngayon dito. Nag-ipon sila, oh. Swimming pool. Lilinis. Hatid kami itong ano, Fortuner. Let's go. Palabas na kami. Subdivision. Shoutout sa mga viewers natin na taga rito sa ano, Cavite. Nalulula sa dibdib. Laki ng bakaw. Ay, ano kasi pala, buntis pala, mabuntis yan, toro yan. Ay, turo pala. Laki. Taba. Toro. Mga nakaparking siguro dyan. Mga nagtatrabaho dyan. Pag-uwi. Tsaka kukunin yung ano. Layo talaga ng ano. Lalakadin mo simula. Kasi dito pa. Mainit kasi sa petrol. Ayan, at dito na kami. Malaking bagay talaga yung ano, yung e-bike. Service na. Hey kuya, salamat. Okay. Natid kami dito sa labasan. Tapos dyan kami sasakay. Makto. Ayun, oh. Matawid na. Marami sa guys. Ayun lang sa PGH. Sakay namin papuntang Quiapo. Ayan o. Pang PGH. Pedro Hill. Yeah, dito namin namin sa PGH at labas muna kami. Labas muna kami para kumain.
Kain muna kami namin. Time check namin ay 11:35. Mamaya pa naman tatawagin. Kain muna kami. Siyam. Hanap muna kami ng makainan. At pagkakain namin, babalik din kami agad kasi baka tawagin na. Gutom na. Pero may baon naman kami dito na itlog na nilaga. Kakanin. Ano ma? Saan tayo kakain? Manginasal? Tara. Let's go. Mais. Linaga. Di ba nakuha? Stargazer. Sana ako may 4 wheels. May 4 wheels naman agad tayo. May 4 wheels ni Papa. 4 wheels ni Papa. Wheelchair. Yan o, mahal yan, Bios. Ay, mura yan. Pero mura lang daw yan na ulugan eh. Magkano nga yung down yan? Hindi natin layo yan. Saan kaya yung kaya ng loto dito? Tumaya nga ako. Kasi may gusto kong bilhin. Mahal mo tumama. Mas lamang para yung ano? Tamaan ka ng kidlat kaysa tamuha mga loto. Malakas na yung sansang. Mas malaki pa yung tsansa na tamaan ka ng kidlat kaysa tumama ng loto. Nandito kami sa Robinson Lagpas. Shout out kay Kuya Sam. Kain kami dito sa ano, Manginasal. Kumusta na kaya si Kuya Sam? Dito kami dati kumain nila Kuya Sam. Nung nagkita kami dito sa BGH. Dito niya kami nilibre niya kami. Shout out. Sana magaling ka na rin Kuya Sam. Nakagaling na yan. Oo. Malayo-layo lang yung lalakarin dito. Papunta na ang Manginasal. Pero nagpaalam naman kami dun sa ano. Nakakain muna. Wala pa naman tayo. Wala pa naman yung doktor. Mga ano na yan, mga hapon na yan. Mga gabihin na naman kami. Palagi naman. Maagang dumating. Hindi. Ang doktor. Gabi nang lalabas. Depende kasi. Yung mga nag-opera sila. No? Pagtapos na mag-opera, saka pupunta dun sa ano. Follow-up check-up. Pero sana maano na. May schedule na, malaman na namin kung kailan na yung opera ng tenga niya. Kasi hindi naman sa nag-ano ko kasi yung pera na hawak ko ay ano na lang, talagang paabot-abot na lang. Pinapaabot na lang namin. Alright. Dito na kami sa Manginasal.
Dito na ulit kami sa loob ng PGH. Nakakain na kami. Sakay kami na ang time check natin ay 2:07. At dito pa rin kami naghahantay na tawagin. At di pa kami tinatawag. Pero busog naman na, nakakain na kami. Hindi namin alam, baka gabihin na naman. Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog na to. At update lang to ng follow-up check-up. At may baon pa. Yung tira namin dun sa mga inasagan. Kung sakaling makauwi kami mamaya, ito na babaonin namin. Hindi namin naubos eh. Ayan po, bye bye. Kita mo sa lapag.